may kasabihan na an apple a day keeps the doctor away. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, huwag mong kalimutang pindutin ang subscribe button, pati na rin ang tiny bell, para updated ka sa mga bagong kaganapan. Maraming salamat! May kasabihan na, an apple a day keeps the doctor away. Mali po yan. Ang bago ngayon ay 2 bananas a day keep the doctor away. Marami ng pagsusuri ang nagsasabi na ang saging ay sobrang healthy at napakabuti sa katawan. Sobrang dami ang binipisyo ng saging, lakatan, latundan o saba. At heto ang ilang mga binipisyo na makukuha natin sa saging. Una, sa tiyan. Napakaganda ng saging para sa may mga ulcer at nangangasim na sikmura. Ang saging ay may sariling antacid, tinatawag na phospholipid. May flavonoid din ang saging na parang tinatapalan ang mga sugat sa ating tiyan. Pangalawa, sa puso. Mabuti ang saging sa puso dahil mataas ito sa potassium at bitamina, lalo na kung umiinom ka ng mga gamot sa puso at ultrapresyon. Dagdagan mo na rin ng 2 saging bawat araw. Pangatlo, ang saging ay parang multivitamin. Kung susuriin mo, parang multivitamin na ang saging dahil may vitamin A, B, C, calcium, iron at potassium ito. Kapag kumain ka ng 2 saging bawat araw, you can have it all like Ido Manzano at feel complete like Yolo Pascual at tipid pa. Pang-apat, mabuti sa colon. Dahil mataas sa fiber ang saging, pwede itong panlaban sa colon cancer at iba pang sakit ng bituka natin. At ang pang-5, good for exercise. Sa mga mahilig mag-ehersisyo at mag-gym, kailangan mo ng saging para hindi mo baba ang iyong potassium. Magbaon ng 2 saging wow! Sa paglagi, tulad ko. Pang-6, para sa stress at pang-relax. Alam ba ninyo na ang saging ay may tryptophan? Ito ay isang chemical na nagpapasa sa atin at nagpapaganda ng ating emosyon. Kapag kung depressed ka dahil iniwan ka ng iyong girlfriend, huwag nang lumuha, mag-saging ka na. Pang-7, pang-baon talaga ito. Kaibigan, kaya mo bang magbaon ng abukado o mangga sa bag? Hirap painin, hindi ba? Pero ang saging ay napakaganda ng lalagyan. Talagang ginawa ng Diyos para kainin. Pang-8, makakabawas ng leukemia at hika sa bata. May pagsusuri na nagsasabi na kapag ang bata ay lagi mong pinapakain ng saging, mas hindi sila hihikain at hindi rin sila magkakaroon ng leukemia. Hindi pa ito tiyak, pero marami na ang naniniwala nito. Ang saging ay madaling idagdag sa ating diet, maliban sa binipisyo ng saging sa ating kalusugan. Hindi rin ito mahirap hanapin at idagdag sa pang-araw-araw nating pagkain. Pwede itong ilagay sa yogurt, cereal, at smoothies. Pwede rin itong ihalo sa pagbibake at pagluluto at gawing alternative sa asukal. At higit sa lahat, protektado ito mula sa pesticides o kahit anong pollutants dahil sa makapal na balat nito. Napakarami nga ng binipisyo ng saging sa atin. Kaya naman, para mapanatiling healthy ang ating katawan, ay ugaliing kumain ng saging at isama ito sa ating regular diet para makaiwas sa mga sakit. Kaya kahit ano pa ang nararamdaman mo, kumain ka na ng saging para maging healthy at malakas. Hanggang dito na lang ang video na ito. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutan i-share ang video na ito. Mahilig ka ba kumain ng saging? Kung mahilig ka sa saging, dapat mo malaman na hindi lang ang prutas nito ang may pakinabang sa iyong kalusugan. Ang balat ng saging ay pwede nyo rin pakinabangan dahil maaari nyo itong gamitin sa maraming paraan, lalo na sa iyong kalusugan. Dahil sa taglay na sustansya nito at mga sangkap na talaga namang nakakabilib, kaya naman kaya nitong lunasin ang iba't ibang problema sa kalusugan tulad na lamang ng sakit ng ulo at almoranas.
maaari ring malunasan ng balat ng saging ang iba't ibang uri ng problema sa balat tulad na lamang ng pulugo, splinters, at psoriasis. Narito at ipapakita ko sa inyo ang tamang paggamit ng balat ng saging. Depende sa bagay at sakit na paggagamitan nito. Narito ang mga gamit ng balat ng saging. Una, sa almoranas. Ang balat ng saging ay maaaring gamitin upang bawasan ang pamamaga at pagsakit ng iyong almoranas sa puwet. Kumuha lamang ng sariwang balat ng saging at ikuskus ito sa almoranas sa loob ng 1 minuto. Gawin ang paraan na ito 2 beses sa 1 araw. Pangalawa, sa sakit ng ulo. Sa maniwala kayo o hindi, ang balat ng saging ay mabuting lunas rin sa sakit ng ulo. Maglagay lamang ng balat ng saging sa iyong noo at batok. Sa pamamagitan ng paraang ito, mawawala na ang sakit ng iyong ulo at dahil na rin ito sa potassium na taglay nito. Pangatlo, psoriasis. Ang psoriasis ay isang nakakayang sakit sa balat. Pero, alam nyo ba na maaaring gamitin ang balat ng saging upang bawasan ang pangangati at pamamaga ng iyong balat dulot ng psoriasis? Ang gawin lamang ay maglagay ng balat ng saging sa iyong apektadong balat at hayaan ito sa loob ng 1 oras. Gawin ito 1 o 2 beses sa 1 araw. Pang-apat, sa kulugo. Pwede mo ring tanggalin ang kulugo sa iyong katawan gamit ang balat ng saging. Maghiwa lamang ng balat ng saging na sakto sa laki ng iyong kulugo sa balat at itapal ito. Lagyan ng surgical tape ang balat ng saging upang hindi ito mahulog at hayaan ito buong araw sa iyong balat. Mapapansin mo pagkatapos ng 1 linggo na wala ng iyong kulugo. At ang panglima, rashes at kagat ng insekto. Maaari ring mawala ang rashes at pangangati galing sa kagat ng insekto. Magkuskus lamang ng balat ng saging sa iyong balat na nangangati at mawawala na ang pamamaga at pangangati ng iyong balat. At ang pang-anim, nakakatanggal ng tinik. Maglagay lamang ng balat ng saging sa iyong natinik na balat at lagyan ito ng tape at hayaan sa loob ng 5 hanggang 10 minuto. Pagkalipas ng 1 minuto, usang matatanggal na ang tinik sa iyong balat. Pang-7, pangpakintab at panglinis ng sapatos. Linisin ang iyong sapatos gamit ang balat ng saging. Ikuskus lamang ang loob ng balat ng saging sa iyong sapatos at pagkatapos at punasan ito ng malinis na tela at siguradong lilinis at babalik ang kintab ng iyong sapatos. At pang-8, pataba sa halaman. Kung gusto mo lumusog ang halaman sa iyong paligid, maglagay lamang ng bulok na saging sa lupa na pinagtataniman mo ng halaman at magsisilbi na itong compost sa iyong mga halaman. Kaya naman huwag itapon ang balat ng saging dahil napaka-importante ito sa atin. Kaya hanggang dito na lang ang video na ito. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutang i-share ang video na ito.